Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Gelo. At kasama nyo rin po ang inyong basa princess, DJ Raqi Terra. May sikreto ka ba? Marami. Eto naman tayo sa... Maraming sikreto. Marami kang sikreto. Marami. Meron akong mga tinatagong bagay na alam ko na dapat hindi mo na ilabas. Muna ilabas. Yes. Kailan mo to balak ilabas? Pagputi ng uwak. Tandaan mo, dude. Your secrets are safe with me. Pwede mo naman ibahagi sa akin. Kahit sa listeners, wag na sila. Charot lang with the rot. Pero alam mo, kabisyo, kung sakaling meron kang sikreto na gusto mong ibahagi, na hindi ka mahuhusgahan, kami po yung mga taong pwede mong makasama. Pwedeng makinig sa iyong pasan-pasan. Kaya naman, kabisyo, eto na ang patikim ng isa sa mga kabisyo nating merong sikreto na gustong maibahagi. Natakot, pero ngayon naglalakas loob. Ang patikim ng DJ Raqi's Secret File with Gelo. Titikman daw nila ang girlfriend ko para sa frat. Titikman daw yung girlfriend para sa brotherhood. Parang hirap o sarap, ganun. Oo. Naging member ka ba ng frat? Hindi ako. Takot ako. Akala ko naging member ka ng frat. Frating. Gutom. Charot, dumidarot. Pero ngayon frat ka na rin. Frating payat. Payat na po si Titan Gelo. Machong-macho na siya ngayon. In fairness naman sa'yo. Anyway, abangan nyo po yan sa aming pagbabalik. Kasama pa rin DJ Raqi Terra. DJ Titan Gelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang DJ Raqi's Secret File with Gelo. DJ Raqi, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Raqi's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Raqi's Secret Files. Secret Files. With Titan Gelo. Raqi's Secret Files. Secret Files. Secret Files. Metro's #1 Love Radio. Basic!